Arestado ang isang Australian national na itinuturing na top 7 most wanted person sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga nitong Miyerkules, October 13. Nahaharap sa kasong rape ang 72-year-old suspect na si Jeffrey John Chapman, residente ng Barangay San Joaquin. Batay sa ulat ng pulisya, ginahasa umano ni Chapman ang kanyang 4 na taong gulang na stepdaughter, kaya isang manhunt operation ang ikinasa ng pinagsamang puwersa ng Mabalacat at Angeles PNP. Nahuli sa isang hotel sa Barangay Malabanyas, Angeles City si Chapman sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Katrina Nora S. Buan ng Family Court Branch ng Angeles City at haharap sa kasong rape by sexual assault na may piyansang 200,000 piso. Nasa kustodiya ngayon ng Mabalacat Police ang sospek. Sa lalawigan naman ng Bulacan, nasa kustodiya na ng otoridad ang 5 most wanted na sina Alberto de Ocampo ng Lawa Obando sa kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children. Elizabeth Adap ng Muzon San Juan del Monte sa paglabag sa RA 7610 o Anti-Child Abuse Law. Paulo Salinas, residente ng Santo Niño 2 San Juan del Monte dahil sa kasong direct assault upon an agent of a person in authority. Kmart buhat ng Upper Bigten or Zagaray sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property. At Ricardo Garcia Jr. ng Rueda Plaridel, Bulacan para sa unjust vexation. Habang arestado naman sa isang entrapment operation sa poblasyon Baliwag and Banga First Plaridel, Bulacan, ang 3 sospek na kabilang sa pagpupuslit ng mga imported at hindi rehistradong sigarilyo. Kinilala ang mga ito na sina Manuel Tolentino Jr., residente ng Virgen de las Flores, Baliwag, Josefina San Pedro ng Tabang, Plaridel, at Rodrigo Ladipe ng Poblasyon Plaridel. Nakumpiska sa mga ito ang 150 rims at 5 boxes ng sigarilyo. Kaugnay nito, napasa kamay rin ng pulisya ang 2 individual matapos rumisponde sa 2 magkahiwalay na insidente sa Balagtas sa Torcegaray. Huli sina Darwin Agaw na Bitunggol Norzegaray sa kasong frustrated homicide at Glenn Oliver Marcelo naman ng Panginay Balagtas para sa malicious mischief. JM De Jesus, CLTV News.